Naghahanap ng away. Ay, grabe naman yung isa. Di ba? Yung parang, ngayon kung mayaman ka, di kainin mo yung pera mo. Dalin mo sa hukay mo yan, ha? Hindi magbabago ang world peace. Huwag mong problemahin ang relasyon naming dalawa at hindi naman importante masyado yan. You know? Watching from PA with love. Hi, sana PA. Bibi bobo ka daw. Ay nako. Tsura mo. Gagana. Ako, hindi, pero ito totoo to. Hindi ako apektado kasi pag sinabihan ako ng ganun kung yun ang tingin mo sa akin hindi ko i-defend ang sarili ko, kaya tigilan mo ang pag-defend mo sa sarili mo. Yun lang yun. If you think you're a genius, so be it. Pero wag mo ko pilitin sa paniniwala ko. Dahil ikaw, hindi kita iniistorbo o hindi ko kinukontra ang paniniwala mo sa akin. Kuda ka lang kuda, bahala ka. Hindi ako mag-explain sa'yo. Diba? True. Kung yun ang tingin di wow, ganun lang. Oo, ganun yun. There will always be negative and positive sa'yo ng tao. Depende yan. So kung hindi ka gusto ng tao, kahit anong gawin mong maganda, hindi nila makikita yon. So be it. Okay? Unti-unti na tayo magbibihis. Ngayon kaya guys, hindi ako makasuhan ng indecent exposure when I'm in America, not really. Pero itsura ng homeless sa akin. dito ako nagbibihis sa kotse. Bakit? Dito sa Amerika, yun ang impression, homeless. Sa Pilipinas, artista. Ito lang ang gawa namin sa Pilipinas doon nagbibihis kami sa kotse. Doon kami nagbibihis pag may shooting. Okay. Kaya diba? Kaya depende kung ano naging experience. Lahat ng bagay may interpretation. Pero hindi nasusukat kung ang pagkatao ng tao sa yaman. Excuse me, huwag mo akong pa-impressin sa may bahay ka sa Newport. Ngayon, kung meron ka bahay sa Newport, dami kong kilala nasa Forbes. Kung saan-saan. May pinakamayayaman sa Pilipinas ang mga nakilala ko. Ang mga nag-imbita sa akin sa bahay nila. Walang nagsalitang ganyan at pinagyabang grabe ka. Pero kung kaligayahan mo at malaman ng tao na mayaman ka, so be it. Ma-hold up ka sana. Chos. Naghahanap ng away. Ay, grabe naman yung isa. Di ba? Yung parang, ngayon kung mayaman ka, di kainin mo yung pera mo. Dalin mo sa hukay mo yan, ha? Diyos ko, di mo ko may impress yung pera. Kahit sinong tao, please. Sa mga pinagdaan ako sa buhay, hindi nasusukat sa pera ang pagkatao ng tao. Aminin niyo yan. Marami pa kung sino pa yung may pera, yung pa yung mas maraming niloko na tao. Hindi ko naman sinasabi lahat. Pero honestly, that's the truth, di ba? Sino pa yung mas maraming pera, yun yung mas maraming nilolokong tao. Di ba, Ogie? The genius. Ito, yun lang yung pinaka... Hindi mo nagbago naman ng ito. Tapos itaas niyo yung buhok nyo. Baka galit na galit ka. Nako! Tuwan-tuwa nga ako sa kanya, no? Hindi ako galit sa kanya, please.